Hello mga kawiga, welcome back po sa channel natin. Since Rizal, syempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng nilagang pork pata. So mas masarap to dahil pork pata po ang ginamit natin. Tapos meron po tayong spicy bone marrow dyan. Tapos marami po tayong kanin, maraming gulay. At meron po tayong mainit na sabaw. At meron po tayong kalamansi patis na spicy po rito sa usawan. Bago na magsimula, pray po muna tayo. Yung hugas po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Kain po. Sobrang lambot. Collagen. Gulay. Ayun ang sanin. Oh, init pa. Bone marrow. Kalamansi. Lasa. Sarap. Sabaw. Grabe, may hiwalay na po yung buto. Oh. Tunaw na po sa bibig ko.
bulalo. Sarap. Oh. Sobrang lambot. Halos na ano po. Hiwalay na. Lambot. Naman po sa bulalo, pinaka ano yung buto, litid, malambot po to baka. Sabi lambot. Halos lasang bone marrow na rin po yung ano, yung pinakalitid. Yung laman. Sigoyo po yan. Mainit pa po. Amin. Ng sabaw.
Sabay po natin sa kanin. Ito sili. Susmi po. Sabot to. Sarap. Dami pong gulay. Lambot to.
Excuse me po. Pasensya na po, hindi natin na maikakat yun. No? Uncut po tayo sa YouTube. Excuse me po. Sumabit po yung sili. Lalasbat na po tayo. Dami pawis ko.